Pwede din to sa ano, sa kapag may balak kayo na magtayo ng water refill station. Pwede dito ang source flowing. Okay, magandang umaga. Panibagong vlog na naman tayo ngayon. Dito naman ang iyong kalugar. Dito ako sa aking farm na dati kong pinag na itong area na itong lupa na to na pagtaniman ko ng lahat saging kaya ang baba nito ay matubig kaya tinanggal ko kaya ginawa tong palayang ko. Ngayon ang aking palayan ay bagong tanim lamang ay ngayon ay walang tubig kaya napagplanuhan ko na mag-ano ko ng source na magpapakuha ng aking tubig sa palayan. Ang gagawin ko ay magpapa-flowing ako. Flowing siya na ibabaon ang GI pipe na 2 inches diameter. Kaya nandito tayo ngayon. Nag-prepare pa lang ang aking mga tropa na magbubutas. Ibabaon ang GI pipe para maging flowing. Maghahanap pa kami dito sa area kung saan ang magandang paglibigan ng tubo para mag-flowing kami. Kasi mahirap dito ang tubig sa aking munting farm na ng palayan. Tara! Ngayon na dito na hanap na namin yung area na mag-butas namin. Kailangan talaga alam yung tulad nito, palayan. Kailangan kasi ang flowing ito, kapag talaga ito umawas na, siyempre mahinog ang palayan, ayaw mo ng tubig. Kailangan marunong, alam natin kung saan mapunta ang tubig. Hindi natin pwede ituloy-tuloy ang tubig sa palayan. Kaya ngayon nakita ko itong area. Kaya dito ang napili namin mapistuan ng tubig. Para kung kailangan namin ng tubig, papunta doon tubig dito. Tapos kung hindi kailangan alam natin kung saan natin ipa-exit ang ating tubig. Kasi flowing nga to, hindi to pwede pigilan na isasarado na katulad na normal lang nawasa na isasarado lang. Hindi natin yan mapigilan. Kaya ngayon, kita ko kapag ito mag-success na umawas yung tubig, flowing, pupunta ang tubig doon sa kanal. Lapit dito. Yan, kapag tumulo itong aming flowing na pinupubutasin, punta doon ang tubig sa kanal. Yan ang balak ko na kapag tumulo yan, maging success ang aming pagbutas ng flowing. Punta yan doon. Kasi kanal yan doon sa gilid. Punta doon yan sa exit ay sa ilog sa gilid. Kailangan dito pupunta sa palayan kapag hindi natin kailangan sa palayan ng tubig. Kasi flowing nga to. Hindi to pwede pigilan ng tubig. Kailangan ma-exit natin ng maayos ang tubig. Kung kailangan natin ng tubig, yan, sarado dito yung kanal. Ang daloy punta sa palayan. O, tingnan ang area o. Parang pangalawang tubig ng ating ginagawang flowing. Bawat tong isang tubo is size to na 6 meters. Bali, unang tubo pa lang itong nakabaon. Pangalawang tubo, yan, wini-wielding ang ating. Kaya talaga malalim-lalim talaga ang tinatawag na flowing kasi binabaon talaga ang tubig. Hindi lang namin alam kung anong tubang maibabaw nito bago lumabas ang tubig natin. Pwede din to sa sa kapag may balak kayo na magtayo ng water refill station. Pero dito ang source flowing. Mas maganda to kaysa sa nawasa. Talagang inano to kasi ito
kapag na ano to na natitest to, napapano natin tubig, may ano to, purified. Kaya kapag may balak kayo sa ano sa water refill station, maganda maganda yung magpa-flowing. Marami yung ano dito sa flowing na to. Wala tong konsumo, di ba? Galing to sa ilailiman ng lupa. May farm kayo, may ano kang anong gulayan o palay, katulad nito, palayan. Pambahay, ma-install kayo sa bahay, basta may exitan lang itong tubig sa bahay. Wala nang konsumo, wala nang kuryente. Lahat, all purpose to kapag may ganito ng source na flowing tubig. Kita-kita nyo naman paano kalinaw. Napakalamig itong tubig nito. Napakalakas. Ano? Galing lang yan sa ilalim. Talagang flowing siya, flowing. Pero may mga area din na lugar na talagang walang ganitong flowing. Kaya yung inaano na lang is deep fill. Ito kasi sa amin, dito sa lugar ng aming sa Pastrana Leyte, talagang mababa kasi dito, kaya flowing talaga. Taklit lang ito, luminaw kagad ang tubig. Ang reference na to kapag medyo kahit kunti lang lumabas, kapag nag-flowing, may anong bubuhangin, may nasama, ibig sabihin malakas ang current galing sa ilalim. Kaya lalakas siya ng lalakas. Wala na akong problema dito sa aking palayan. May patubig na ako. Pag during harvest time, exit doon, exit punta doon, patalon doon sa ilog kasi katabi lang kami dito sa ilog. Okay. Nagkabit kami ng tubo dito sa kami na tubo. Kami na kuha ng tubig kung patawagin dito sa amin. Tawag talaga yan, dipmatic itong manual. Para kasama dito sa improvised na drum, pinagsiksipan ng motor. Kasi may kuryente naman lang dito yung aking tubo-tubo, kaya nakakuha kami yung source namin ulit. Kaya kung wala yan, itong motor na water pump ang ginagamit kapag walang source ng kuryente. Ngayon, ang function yan, itong pagsusok ito, tubig, tapos doon sa isang tubo pa lang tayo, yung behind pipe na ito, yung diameter ng sukat at sukat na. Kung tubo na ito na pinasok ng sukat, dyan papasok ang tubig. Purpose yan, para lalabas na rin ang mga buhangin. Marami ito mga trainer. Para malaman natin kung ano na ang ating naukay. Kasi may palatandaan yan, magawa ng flowing, yung buhangin. So ngayon mga bato siya, nakita natin. Bato na labas sa gamit itong tubig. Pinapaapaw niya para ito siyang ibabaw ang kanyang buhangin. Pero palatandaan yan, mga bato yung mga sakataan ng ating tubo pa lang na ibinaon. Bato pa lang nila duro. Aking vlog kahapon kasi inabot tayo kahapon ng aking pag-ano sa ating flowing. Ngayon po ay hapon na rin kasi inabot kami ng ano kasi hindi na continuous kahapon yung aking video. Ngayon, para sa kalaman, ang aming ano kahapon na flowing ay success. Itong success namin na nagawa itong flowing ng ating tropa. Dito to sa lugar ng ating Pastrana Leyte. Pastrana Leyte. Para sa kaalaman, itong tubo na 2 inches diameter yung binaon namin, tatotong tubo. Tubo na tatlong tubo at saka kalahating tubo na naibaon. Bawat tubo ay 6 meters. Tatlong 6 meters is 80 meters plus kalahating tubo 3 meters na 21 meters ang nabaon na to. Saka itong pinapasok itong pag-baon itong tubo at
ito siya ay 7 ka 6 meters itong inano namin pang hukay para lumabas ngayon yung mga buhangin sa ilalim. Itong tinatanggal natin, itong tinatanggal ng tropa. Success ang ating flowing. Itong ginawa namin kapag magpa-flowing kayo, pag malapit sa bahay, gagamitan na to ng aming yung motor na ang electric. Kasi malayo sa bahay, hindi kaya ng power yung sa extension, kaya ginamitan to ng water pump. Water pump para pagpasok doon sa tubo sa loob. Para pag malimasan yung loob ng ating tubo na ibinaon. Yun ang paglilinis para magkaroon ng flowing. Pero depende rin sa lugar kung ang lugar ay may flowing. Depende dito sa amin sa Leyte. Kasi itong Pastrana Leyte talaga, confirm ng tropa namin ay talaga may mga flowing ang aming area dito. Oh, nakita natin, di ba? Mga kalugar, di ba? Yan. Napakaganda ang aking aking pina-flowing dito para sa aking palayan. Malakas. Lilinaw pa to kasi bago lang tong na lumabas yung ating flowing kasi talaga nahirapang ang tropa natin. Ang lakas, parang water pump. Isang gastuhan lang to, wala lang mga tawag na water pump or electric na na talagang flow lang galing sa ilalim ng lupa yan. Itong aming flowing na ginawa ng tropa. Ang nito sa palayan, sa doon, dito. Kapag mag-harvest, paisip doon sa ilog. Para hindi naman mababad yung kapag during harvest time. Kasi pangit naman babara ng tubig pag harvest. Okay, diba? Nakakamis. Kaya kung kayo ay magkagusto sa aming ginawa sa itong tropa namin na paggawa ng flowing or pag sa kung hindi man flowing, kung magpabaon lang kayo ng tubo na gagamitan ng deep wheel, tawagin ay deep wheel or Ditmatic manual, mag-PM lang po kayo sa akin or tawag sa nilagay ko dyan sa Facebook, sa aking YouTube channel na kung paano makipag kayo sa akin, makipag-coordinate para makabitan kayo katulad nito. Hindi kayo magsisisi kasi talagang proven and tested na to. Sa nakikita nyo naman to, hindi to tatabag na lang yung talagang gawa-gawa na yung katulad ng ibang content. Talaga ito totoo to. Flowing to flowing. Ngayon ng tropa, itong 3/4 na size na tubo, yung namin sa pag may mga pato na matitigas, yung pambasag sa ilalim, tinatanggal na. Kasi success naman ang ating ng flowing natin ng tubig. Lumabas na ang tubig. Wala nang gastos. Kaya kung ganitong sitwasyon na maganda ang tubig, pwede mag-small na swimming pool. Kung maraming paggamitan ito sa palayan, di ba? Ito, masaya ako kasi nagkaroon na hindi na ako nahirapan mag-water pump kasi magastos talaga ang palayan na gumagastos ng ng water pump kasi ang gasolina mahal. Ngayon, wala na akong problema. Masaya na ako. Salamat sa tropa na nagawa nito ng paraan na mapalabas ang tubig na wala na akong gagastusin. Pang matagalan to. Ako na lang ang magsawa dito sa tubig na to. Oh, kitang-kita nyo naman ang lakas, di ba? Parang water pump lang din. Kaya kung sino man na may gusto, huwag na kayong mag-alinlangan pa. Dito lang to sa amin sa Pastrana Leyte. Okay. Kakabit natin tong hose sa aking suction ng water pump. Kasi karoon pa lang ng tubig. Ako na lang ito ang magsawa ng tubig. Kasi talagang sa awa ng Diyos, binigay nitong tubig.
mga pananim natin talagang gustong-gusto to, malamig, hindi mainit. Bagay na bagay ito sa sa swimming pool. Kaya ang gagawin ko, dandahan lang, i-ano ko tong aking munting farm. Pwede magkabit ng pwede magpagawa ng maliit na swimming pool. Sunod pa pag magkaroon tayo ng budget. Kita nyo naman palayang tuyong-tuyo. Ngayon makakainom na. Nakita nyo naman tingnan mo yung lupa, nag-crack-crack siya kasi talaga bago tong tanim, hirap ang tubig. Kaya nag-crack-crack. Kaya itong tubig na to, ano lang muna to, i-absorb niya. Papunta pa to doon sa dulo. Kasi itong area na to, aming munting farm, ay talaga itong isla na parang isla ba? Yung gitna is mataas, yung mga gilid niya is mababa. Parang dagat. Kaso mahirap ang tubig. Kaya ako sa inyo, kung may ganito kayo na may mga farm kayo na kahit anong mga pananim, kung talagang wag kayong na maggastos ng pagpagawa ng flowing o magpaano sa hindi man lumabas ang tubig na flowing, yung ng deep well. Kung may balong kayo din, kung kulang sa budget, pwede rin tayo magkabit sa yung tatawag yung Ditmatic sa term ninyo na pagkakaalam. Yung deep well din yan sa tawagin. Pero natin Ditmatic. Mura lang po ang aming yung package kasi siya, friendly price ang aming sinisingil lang. Hindi kayo magsisisi kasi talagang proven ng test ito. Nakita nyo naman to. Wala nang gagastusin, isang gastusan lang.